Hey, what's up guys? Welcome back sa panibagong vlog na naman at ngayong araw. Dito ako ngayon sa Wigan, Cordon, Isabela. Kung saan nga guys, dito makikita yung Mount Mabato na kanilang sinasabi. Okay guys, so maraming talahib dito pag dadaan kayo dito sa paanan nitong bundok. Yan. So medyo masukal siya guys. So ito na. Ito na yung paanan niya. So yun guys, pakyat na tayo sa Mount Mabato. So andun yung bundok guys. So tara, samahan nyo ako. Okay guys, so dito sa paanan nitong bundok is madadaanan mo yung mga punong kahoy, yung mga gemelina. Ito, puno ng sampalok. Yan, maraming punong kahoy dito guys. So yan guys, paakyat na tayo. Yan, so medyo matirik na dito. Hirap huminga. So yan guys, paakyat na tayo, no? So dito pa lang ako sa pinakababa nitong bundok. So yan yung Mount Mabato. Yan. So mataas siya guys, parang Mount Tapaw din. So dito pababa pa ako, tapos baba ulit, tapos paakyat na. So marami ka munang pagdadaanan guys bago mo marating. Guys, hindi ko na itutuloy akyatin itong bundok kasi nga napaka masukal ng daanan, no. And yet dalawang lusungan pa yung kailangan mong daanan. So medyo masukal siya guys. So napaka delikado. So hindi natin alam, baka malalim yung butas dito. And yet meron naman mga dinaanan ng mga tao. So mas maganda na rin guys na mag-ingat tayo para safe lang tayo lagi. Okay? So yun nga guys, medyo may kalayuan din kasi itong papasok dito sa Barangay Wigan, ano.
Anyway, kapag desidido ka namang pumunta dito sa bundok, is pwede naman. So as long as meron kang kasama. So ako kasi guys, wala akong kasama. Bale hindi sila natuloy yung mga kasama ko. So meron daw silang importanteng lakad. So anyway, okay lang yan kasi nga narating ko naman ito. Narating ko naman siya pero di nga lang sa taas. Pero anyway, nakita ko ng personal. Yun ang kagandahan, no? Yan. So napakataas niyan guys. Kung titignan nyo lang sa video pero pataas siya. Parang maliit sa video pero napakataas niyan guys. Pakitak ka niya da. Pakitak ka niya da. Then guys, tinanong ko nga si kuya dito. Wala raw daanan. So yun guys, nandun nga si kuya. Kumukuha siya ng talahib. Papakain niya raw sa kanyang mga alagang baka. No? Wow! So wala raw ditong daanan. So napakadelikado talaga guys kasi nga pababa siya. Palusong. Okay lang sana kung pangat eh. Pero ganun talaga. So siguro picture na lang tayo dito. So ito nga guys yung Mount Mabato na kanilang sinasabi dito sa Barangay Wigan, Cordon. So yun, kaya sinanawag na Mount Mabato guys kasi maraming bato doon sa kanyang taas. Yun, mga itim doon. Tapos yung dito rin sa kanyang paakyat. So marami ding bato dyan hanggang doon sa kabila. So yan. So medyo mahirap din yung paakyat dito guys kasi hindi basta-basta. Kailangan mong lumusong tapos paangat tapos lulusong ka ulit. So medyo hassle sa oras. Saka masukal pa dito guys. Yan sa mga talahib. So napakadami. So parehas lang sila doon sa Mount Tapaw. So doon yung Mount Tapaw. Ayan guys, pababa na tayo ng bundok. Pababa na kahit hindi umakyat ano. Yan, so masukal dito guys. Yan, maraming talahib. So iwanan na natin si kuyang kumukuha ng panaw or talahib.
hanggang dito na lamang guys ang aking video. So sana nagustuhan mo tong video na ito. At kung nagustuhan mo tong video na ito, huwag mo nang kalimutang i-like at i-share. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Then click mo na rin yung bell para updated ka pa sa aking susunod pang mga video. So hanggang dito na lamang guys. Salamat sa panonood.